Oh, nakaturog ka. Hiling-hiling doon nag-ready na. Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the hosts and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Maray na aga. Maray na udto. Maray na banggisin ka man sa mundo. This is our podcast and my name is Dirk. My name is Joy. And welcome to Oragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano style. Na ano ka? Alam mo, pero basic na nag-rehearse ka to, pero may akong nalilingaw. Okay lang. Dara natin kang paggurang. Alat lang, nagre-record ba? Yan. Hindi ko aram. Uy, ano pala na? Welcome duman sa Satuyang Mahiwagang Kamot. Ayan. Pero mainarog ka. Ay, syempre. Ano yan? Classic. Ano to? Ano? Katawan. Garo Oo. talagang nabibisto ng edad tadigdi, ano? Ay, tay, si mga reruns ba ka to? Si ano yan? Si Ay, Jeepney TV. TV. Sa Jeepney Duman TV. mo siya na Yeah. Duman ko okay. na Sige. Ay, halat lang. Lusot. Before we start pala, na-curious lang ako. Nag-doom ako sa 7-Eleven ko sa bago. Mhm. 7-Eleven. Tapos, may naila akong chichirya. Ano yan? Di, ano siya? Redondos. So, di ko alam kung ano. Pero, Kahit basahan ko anong halag dyan. Anong flavor? Redondos, round corn chips. Bicol Express Bicol flavor? Express flavor. Oh. Diba? Bicol Express flavor. Okay. So, ano, lahat na. Pwedeng tabesin. Saan siya made? Hindi. Made in Bicol? Wait lang. Basta Bicol Hello, Express flavor. Kaloka. Sige, pahilang. At sa bagay, pero kung iisipin mo baga talaga kaya, Baka Bicolanong may-ari ka yan. Ano daw? pwede. Kasi Sige, syempre, pahiling mo. Redondos. Redondos. Nahiling ba yan? Redondos. Uy, Redondos. Baka naman. Kenny man. So, pwede tayo kakano, naratin siguro, pero gusto, Hilingon ako maharang. day, Medyo, curious. parang unta. Sige. Baka, Hmm. baka ma-trigger ang allergic rhinitis ko. Sakto lang. Hindi, ito gusto ang parang. Ibang parong. Day, namitan ta. Sige. Ayan, ito. Hindi ko muna mag-react. Habo kong, garo ulam. Yung honey. Jade, kung ano naman maluto. Pero yun igwa, si inat mong kagat, yaon siguro, Baka kanon mo kay Jade. namit kang, dahil man siya nagkakakan Bicol Express, so Try you it. wouldn't know. Just try it. Din. Yan. Namit siyang ano, Namit siyang ulam. namit man ang yaon siguro essence ng Bicol Express. Pero dahil ko gusto ang parong niya. Ayun. Gata. Habo niya. Di mo gusto? Sakto lang. Just right. Knowing your kid, daw ano man kin kakakanon. Ayun. Wait lang. I need to drink kasi, to be honest, Oh. it's parang, garo siya ulam, pero it's not something na garo makrib ako. Okay. Mm. Yeah, fair enough. Pero Redondos, baka naman. Iba pa naman ibang flavors. Pero it's Pero okay actually, niya. it's actually first time ko makaano ng chips na Bicol Express. flavor. Baka pwede yan. Alam mo kung saan yan pwede gamitin Sain. habang nagiinom. Bicol Express. Pwede. So anyway, lima mga kita ko. Si Jade, nagka-cellphone. Si Blair, nagka-tablet. Mhm. Medyo concerning lang. Tas sobrang sakit haliun ang smartphones, ang gadgets sa mga aki-ingon yan. Would you Oo. agree? Of course. Yun ang problema. Every single day, paano For ba? the rest of our lives. Paano ba talaga malilimit ang screen time kang mga aki? Ayun nga. Pero, going way back, would you say na arog man kita katukayang panahon, kang aki pa kita, using our dumb phones? Okay. Si mga So ano niya? si mga panahon Nokia yan? 3210. Year 2000 yan. 99, Oo, 2000. tama. Mhm. Oo, tama. So, would you say na si kaadikan ninda sa smartphones ngunyan, is it comparable sa paggamit ng cellphones, dumb phones kadto?
Okay, so babalikan ko I think that's a valid question. Babalikan ko. Mm. Well, during that time, bako naman ako kasing aki ininda. Bako. Kasi Bako. college Bako. na kita eh. Diba? Dai ha? Yes, 90, No. 99 high school ako. 2000 college na ako. Ay, pala no. Iyo. So, bako kasing aki ininda. Pero, nare-recall ko na may mga times na, kasi si phone ko kadto yung mute button. Wait. Before that, ano ba yung pinakainot mong phone talaga? Ay, Diyos, kumaray na question Ano yan. Yo, digdi ang first phone Ano ever yan? Anong ko. apo dyan? Motorola Talk About Ha? T2288. Ay, okay. T20. Kaso nawara na baga si Antenna. Oo. Nahiling ba That's yan? my very first phone. So, yun yung si pinakaunang phone na binakalsa ko ni Papa. I remember, makpa-college ako kadto. So, sabi niya, bakalanta ka ngayon ng phone. Okay. Siguro para may communication, di ba? Oo. Tsaka nauso na kadto, may mga nagsusulputan na kadto. Alcatel, na-remember mo to? Itong garo Latter part safeguard. na to. No, nainot ang Alcatel digdi. Nainot ang Alcatel digdi. Tapos sabi ko niya, buo ko Sigurado ka? Sigurado ako. O yung anong apo sa Alcatel ka to? Safeguard. Safeguard phone. Kasi, garo siya safeguard. Garo siya safeguard. Garo Tapos siya sabi ko, safeguard. habo ko niya ako kadtong Alcatel. Sa isip ko lang, habo ko kayan. Kasi, Pero okay man ba? habo ko nga sa iya. Personal choice ko lang naman yun. So naghanap kami ng ibang phone. Tapos nahiling ko niya, sabi ko, ini cute. So, sabi ni Papa, o di yan na lang yung bakalunta. So, ang problema kaning phone na ni, mayo siyang mute button. Ikaw pang sarong problema dyan. Di siya na-mute. Ngunyan, mabalik ako duman sa hapot mo kung masyadong na-addict ako sa cellphone. Or kung si addiction usage ta ka, addiction ka mga aking unya sa smartphones, parehas kang addiction ta. Well, may sarong best akong may instance na na-remember ko. Ano na to since day nga ni na-mute. So, makusog ang sound niya ha. Ano yun, namumute pala? Na-mute siya, pero si volume. Uli ba ko si Ay, volume niya? no, sorry. May volume Mali. ba siya? Mayo siyang vibration. Dahil, Tama ba? aram ko kasi arog makaling sa cellphone ni Tugang ko yun. Mm. Mayo siyang caller ID. So, kumbaga, Yeah, kung masend ka ng text message, dapat memorize mo ang phone number. Kaya memorize ko ang gabos na phone number kang ka-text ko. Grabe. Yes. Pang apo dyan, pang matalino pala niyan. Hindi Oo. pwede pang So, patal. kay Puan kong, I need to correct myself. Mm. Mayo siyang vibration. Okay. So, pag nakamute siya, hindi ko maaaraman kung may nag-text sa kuya. So, kay Puhan, pirmi lang siyang may sound. So, na-remember ko, banggi na katong maray. Pero makusog ba? Tapos, sound iyon na yan? nga ni, Makusog. parang sound gani, tunana. Kaya, Ay, beses pa. Tapos, pag may nagte-text akong banggihon ng maray, one time na daw ni Simon Papa. yan. Garo ang pangaran niya, Durkee. Hindi, man na ata. Ikaw bagang pinakainot kong Iyan, textmate. gamit mong phone? Iyo, ini. Siyempre. Tapos, anyway, Okay. so, nadahog ni Papa, tapos naanggutan ako. Sabi ni Papa, ano nangyayari? Banggiw na? Sisay man niyang ka-text mo, today, pakanya nagpupundong kakadot-dot gaya kayang cellphone. Day niya ram, after pirang years, mamimit niya sa ka-textmate mo. Day niya ram, iyo pala makakagong ko. Paano mo ka naging ka-textmate? Sige daw, brief story lang. Okay, brief story. So, pagkabakal ka ni, may kaibanan siyang load na worth 500 pesos. Grabe. Okay, so sabi ko, paano, problemado ako, paano ko daw uubusan ng 500 pesos? Kasi parang, paano mo siyang maubos in, I don't know, a month? Or Okay. two? Parang, basta may arca, nag-expire kaya ang load. So sabi ko, sayang man ng 500 pesos. And during that time, ang 500, sobrang dakulaw na amount, diba? Ako lang amount. So, sabi ko, paano siya mauubos? Correct. Ngunyan, nag-message ining smart na parang, if you want a buddy, argarok yan. So parang textmate na nga ni. Mapa man na term na textmate ka to, pero buddy, smart buddy. Mapang term Mapa, textmate. parang smart buddy. So sabi ko, Tanda ko yung smart body. sabi ko, mahanap lugod ako. So nag-type man niya ako, age. Sabi ko, mga 18 years old. Okay. Tapos, male, syempre. And then location, sabi ko, Bicol. Tapos, may duwang, Nasa ikakang time na yan. yan ako dito sa Iriga. Sa Iriga ka pa? Oo, kasi bago pa lang si phone. Di pa man ako nagpapaligas. Okay, sige. So anyway, duwa ang matches.
Ano siya? may The Spider 23. Oh my God, sisiman Tapos yan. may saro pa. Tapos sabi ko, gara mas cute ining The Spider Uy, 23. pero dahil ibig sabihin na kang time na to, 23 years old na ako kasi idol ko si Sinabi Mike. ko bang halat lang muna, day pa. Ha? So, Grabe. so sabi ko, O, si mga gusto mag-arapong dyan ng mga lalaki, pili ko nindo ang ay mag- grabe, mabuot ako, malambingon ako kung araw Sige na, nito. sige na. Anyway, so pinili ko si The Spider Sinupal pala 23. Tapos, sabi ko, ini na lang, ta-cute ang username. Ano kapag ka to? Basta basta. username kung ano man. So, pinili ko to. Tapos, nag-hi ako. Tapos, nag-text. Nag-hi man siya. Tapos, sabi niya, I'm back. I'm Dirky. I'm Dirky from Pili yata, sinabi mo na Oh, kanto. sa pili na ako to. So, well, to cut the story short, siya ang pinakainot kong textmate. So, duman kami nag-meet. And then we've been textmates for pirang years, 10 years? Hindi, OA ka, 6 6 years. years. yata. Without seeing each other in person. Kasi Mm-mm. we've Ay, attempted, 7. we've attempted 7 years. kuta, kasi talagang mayong pagkakataon. Mm-mm. Tapos after 7 years, Nag-meet kita sa Manila. Metro Manila. Manila na. May work na kami pareho. Grabe ano, Tapos kang nag-meet kami, day meet type ang day, kanyo. kasi makasugon magkakan si Baon. Tapos siya man, okay lang, sakto lang. Sabi ko, okay man. Pero may going back. Parayo na kita. Palayo na, okay, sige, So, balik kita. si addiction mo ko to sa phone, Mhm. si addiction ninda sa smartphones, Mm-mm. would you say nakaparehas kang addiction ta sa phone ka to? Or naging addict ba talaga kita? O daiman talaga? Feeling ko dahil man Sakto lang. masyado. Besides, very limited man lang ang pwede mo mag-ibo sa phone ka Exactly. to. Kato kaya, ang mga actually, di mo siya, ang term na is cell phones. Okay, mobile phones. Ay, di mo kinapot, ang inat ko po na phone, Phone. Sorry. Bosch 509. Aram ko yan, magabaton niyang cellphone. Magabat yan. Ang magabat kasi si battery, Mm-mm. na pag may naghabon nga, pwede mo tayo pandaklag, Mm-mm. pwedeng magkayag yung concussion. pwedeng kasi magabat siya, gano'n siya gapo. Mm-mm. Tapos kaya, sabi ko pagka-receive ko tong phone, nita no Bosch, garo tools? Itong pangbare na baga, di ba? Bosch. Same company, BOSCH, Bosch 509. Tanda ako. Mm. So, ito si pinakainot kong phone. So, ano si pinag-ulayan ta? si ano? Ano pinagulay ito? Oh my gosh, wait. Nawara ako. Itong limited lang ang Ah, yan. magigibo mo Mhm. sa Very limited. dumb phones kadto. Ano bang pwedeng gibuhon? Pinakainot. Naman lang. Mayong internet. Ay, internet. May internet. So, ma-call and then text. Call and text lang Yan lang. ako. And kadto, ini pa man lang. Bosch sa imo, Motorola sa ko. Pero, Ikaw pa, may Nokia na ka. ini pa lang, may Nokia 5110. Pero that time, may mga kaya lang ang may 5110 kasi mahal ang 5110 Mahal. compared sa mga araw kani. If I'm not mistaken, siguro ang 25? 51 No. 20? No. 30? No, kasi ang mga araw kaning phones nasa ano lang sa 4,000, 5,000. Weh. Binakalini. If I'm not mistaken, siguro mga 4 lang ini or 4,500. Ako kaya. 5110 at that time, siguro mga below 10K. Yan. Ako kaya, di ko tanda. Di ko aram kung manggawa na si phone ko kasi pigtao lang ni mama. Ito si time na nagkatrabaho ni si mama sa Metro Manila. Mhm. Tapos, So, regalo niya to sa iyo. Oo, pighatod ito, tanda ako pighatod ito sa school. Pig-excuse pa nga niya ako, ko ako tong guard. Tapos kaya, duman sa gate, tinauto. So, ugmao na ako to, syempre. May phone na ako eh. Ayun. Bihira ang may phone ka to. Oo. Ako nga na-remember ko sa school or sa room mi ka to, siguro duwa lang kami may cellphone. Oo. Kaya parang sabi ko, ay, problemado ako sa ka-text. Paano ko uubusan ng 500 pesos? Ay, saro pa yan. Ngunyan ang panahon na, kung naka-prepaid ka, loloadan mo ang, let's say, ang Aki mo or si man, ang 300 mo, pirang aldaw na yan. Ayun. Dati kasi, mayong unlimited. Mayo. Okay. Mayong unlimited promos na, Tapos, Oo. may mga cards pa ba ngunyan?
Karumayo na, no? Ng cards Ano baga na. kita, naglo-load ka do, di ba may card, Mm. tapos isa-scratch mo sa May likod. 100, May 100, 300, 500, 1,000. Oo. May 1,000. So, going back. So anong pwedeng tagibon lang? Calls and Text. then text. That's it. Tapos games. Okay, may games. May Ngunyan, games. naglaog na si Nokia. Kang inat baga talagang super boring, di ba? Mm. Kasi mamanibang pwedeng gibon sa cellphone mo. Mm. And then, naglaog si 3210. Okay. Okay. Paglaog ang 3210, duman mo na feel na, ay, pwedeng i-customize ang cellphone. Ayo. Di ba? Tama. So, pero, mahal pang 3210 ka to. Mahal. Kasi may mahal. Finland. Inot na nag-lost Ay, Finland. Di ba? Tapos may China. Taiwan pa. Ay, di ko. Ay, may Taiwan ba? I So think anyway, Aram so, ko yun. may mga ano pa ka to eh. Parang, pag naka 3210 ka, tapos i-check nila, ano yan, Finland or China? Pero magabat ka tong Iyo, 3210. pag China, garo, China. Grabe yan. Eh, yun talaga, di mo. Eh, aram ano. ko. Pero pag Tanda ko. Finland, Ay, wow, Finland ang 3210 niya. Kasi, Ngunyan. di ba, ang Nokia sa a Finnish company, right? Tapos, ano nang pwede nang gibuhon pag Nokia phone? Snakes. Okay, may Snake, games na. snake. May Meron games ko na. May oo. snake. And then, ano ginigibo ta sa screen? Acetate. May acetate. O, Mm-mm. ikaw, di ba, nag-work ka sa ano? Nagi akong cellphone Oo. technician before. Oh, by the way, shout out pala kay Wilbert. Wilbert, nga nakatrabaho ko siya before sa Bichara Tapos, Commercial padihon Complex. tanangon yan. Tanino siya Oo. ang panganay ta. Sa T-Cellular. Sa likod po tabian kang Bichara. Sa mga din nakakaaram. Likod yan kang Bichara. Tapos ang likod kang Bichara at tubangan kang Master Square. Di ko, may Master Square pa ko niya. Igo. Okay. Tapos duman si cellphone shop kang pinsan ko. Alright. si So, ano T-Cellular. nga ni So, si yan. acetate? Guro, ano ang acetate ka to? Ano ba ang Lingon na acetate ako. muna? Ang acetate, yan siguro film Mm. na silag na may May mga design. may design. Oo. Tapos ilalag mo yan sa irarom kang LCD. kasi may display, may LCD, tapos may cover pa. Oo. Duman siya nakalag. Taling pag inopen mo, May design. may design. Minsan may kulay, di ba? May kulay Iyo. na siya. Ako nga ni makanuson sinapili kong acetate. So, nagpili ako ng Mickey Mouse ha. Tapos diba si Mickey Mouse may ano siya, may duwang, ano yan? Talinga. itom. Mm. So ito sinilago. Patalo na. So pag ginon ko ang phone ko, Hindi mo nababasa. nabasa ko Kasi sa ang text, itom. itom. Uy, di, pero... Pwede pa mo siyang babaliktad nga. May Ah. backlight. Ay, sorry, may backlight baga. Okay. Eh kaso, nagpalag muna ako ng acetate. Di ako nagpapalit ng backlight. Kasi ang backlight baga hang Nokia, green. Tama. Green, Iyo. oo, ang bulb. Tama. Ngunyan, Ay, tama. o, iyo muna tong ginibo ko. Nagpalag muna ko yung Mickey Mouse. Bad trip po na ako. Tandai ko, nababasa. Sabi ko, ano man ang mga talinga ini ni Mickey Mouse. So, ang ginibo ko, Asa? nagbalik ako. Nagpalag ako ng backlight. Mm. Anong mga kulay? May blue, may Ang white. sunuo ko to, either si white or tong light blue. Oo, Diba? arag ka to sa Okay kuya. Like, combination kang white and blue. Pero dahil mo aram, na pag once naribayan mo ang ilaw kaya, especially pag bright siya, Mm. madaling maubos si battery mo. Ate ko daw araw. Oo, kasi nga, it was engineered na sa consumption niya ng battery niya, naka-base naman sa kung gaano lang kakusog si ilaw. Ah, okay. So kung Okay. mas lilangkuhan mo si mas maliwanag, syempre mas makonsume ng dako ng battery. Iyan ang sa mga rason kung taano nararaot ang phone. Ah. So yan. So minsan nag-iinit. Gano'n. Pero, okay lang. At least Pero magayon. matibay ang mga At least Nokia phones. magayon ang ano mo, screen. Iba ang backlight mo. Cute. Ano ka, si ano yan, ano si term ka to? Ano? Itong, si, Kaya mo yan. kaya ko ni. More on design, more on Oo kagayunan. naman. Over functionality. Oo, Ano si term ka to? Tapos, ano pa kanina? Nalugod ako. Tapos, Aesthetics over functionality. pero may man baga until now. Anyway, so That's true. mahiligon ako sa mga, ano pa Ken? Ano nga niya po duman? Case? Ano pa ka to? Housing. Okay, so iba-ibang housing ko. Like, everyday, pinapalitan ko ang housing ko. Tapos, diba, may mga keypad ka tong iba-iba. Pero tanda mo ko ta. Ano? Sorry I would have to interrupt you. Mm. Ang 300 pesos katong load, minsan naubos na siya 1 week lang. Mohong iyo, One week? They siya nag-aabot ng 1 Ay, month. oo. Kasi, gurano ang ano kadto. Gurano ang per text. Piso. Piso. So when you say per text, per 160 characters. So when you say characters, si mga, si mga mas hubin pa nagdadaralan, if
nagdaralan ka mo. When you say characters, kaibanan ang si letters, Oo, numbers, and spaces. spaces. Oo. So, limitado lang kita sa 160 characters. Mhm. So, ini na nga niyang Alat, sinasabi. go pa. I'm sorry. Okay. Di ba may hack dyan? Na? Maapod ka, drop call. Iyo, pero ano na to? Ano ang Latter drop part call? na to. Itong mga pirang seconds Maapod lang. ka, hello, sa bababa mo na. Oo. So, pag ari ka ng kinibo mo, nag-hello ka lang, maapang 1 second, binaba mo na, Mm. day ka matcha-charge. Gano'ng charge ko to per call? Per minute? 8 pesos yata ito. Or mga 5 siguro? No, 8 ang 8 narakiramdam pesos. ako. 8 Oh, pesos. so, every time na, hello, baba mo siya, tapos ma-reply naman si bata mo, hi. Iyo, tapos Di ba sa ibababa tulos, dahil hindi sabi ka mo mo sa ma-charge. nagda-drop call ka sa kuya, tapos sabi mo maartihon ako or matarayan ako. Na-remember mo? Eh, dawa man ganyan. Dahil sabi niya nagda-drop call da siya sa kuya. Ay, so free call ito. Sisay ang ka-drop call mong yan. May free call baga kaya kadto. Okay. May time ka doon, may free. Mm-mm. Tapos sabi mo, nagko-call ka sa kuya, tapos sabi mo Sabi mo da. sabi mo, may join my free call, blah, blah, blah. Tapos ano si Bago sa'yo mo, so? Ay, yung karahin man ang ini. Tanda ako to, nasa luwas ako ka to, nasa pili na kami ka to. No? Nasa luwas ako ka to, kasi inistaran mi ka to sa pili. Mga, siguro, 250 meters lang. Ano na siya, highway na siya. So nag-loss mo na ako to, mga excited out. Sabi ko si textmate ko, may free call, apudan ko daw. Kasi inapudan ko. Kasi ito ini-story niya, sabi, so, ha? Patarain mo ini yun. Piko na ko eh. Pero syempre, hindi ako nagpahalata. So, kasi I'm a very considerate person. Sabi ko, Yeah. baka may pinag-aagihan lang siya. Mhm. Pero sabi ko, taray pala niya eh. Mhm. Okay, so balik kita sa mga cellphone ta. Oo. Okay, so Anong pangadwa mong cellphone after kang Motorola? Ano na yan? 3210. College ka na kayan? Pero gabos man college. Hindi, si Motorola, di ka pa college ka to, sabi Ay, ko, diba? pa-college pa lang. Tapos, 3210. Ayun na to, 3210. Tapos, dire-diretso na. Gabos na to Nokia. Kasi nag-8310 ako. Basta gabos na to. Nokia. Tapos ka to, kang panahon, di ba? Kung natatandaan pa nindo, pasaraditan ko tining phones. Oo. di ba? Nag-abot sa point na sobrang salit na ang pinakasalit ko ng phone, 8310. Buwan ka itong phone na, hello? Grabe! Hindi, mama. Pero nakahiling na akong super salit Anong na klase cellphone man? talaga. Itong kay J.An Kadto. As in talagang, arog ka ni. Tol, kung nanonood ka, sobrang salit. Super salit na phone. Anong Ano phone na yan? to? Pag-graduate na kami I forgot. Tol, kung nanonood ka, nakalimutan ko na. Ito silver, tapos blue ang backlight. As in, arog ka ni kasi ito. Baka si Nokia 8850. Hindi siya. Bako siya Nokia. Bako siyang Nokia. Nagkaigwa siyang sobrang sadito na phone na sobrang cute to na maray. I forgot. Nalingawan ko na. Pero kato talagang panahon, puro lang siya, let's say black and white. Although baka man talagang white. Pero mayong color ang color. Mayong color ang phones ka to. Mayong graphics. Ang pinaka-graphics na ka to si dot matrix na di ba? And, ano ang sound? Bako pang polyphonic. Polyphonic, pero monotone pa. Oo, tapos nag-ano pa kita, nag-compose pa kita kadtong mga ringtones. Gawa ko tong barkada. Barkada ni. Matibayan siya. Ito bagang minsan pwede ka mag-drawing. Oo. Oo. As in, yan mukha mo. Mailalag niyan sa phone niya. Like itong Nakakahiling mo na si Noel. From Beacon Computer Systems. Noel, kung nagdadalan ka, matibayan siya. Artist ata siya or something. Pero matibayan siya pwede niya mag-drawing ang mukha mo sa salit-salit na screen. Tapos, as in, nakakabilib talaga. I see. Okay, na-mention mo si polyphonic. Paglaog kang polyphonic, Day pa colored ang phones ka to. paglaog na nga ni kang polyphonic, duman na nagka-call, may color. Ayaw pa. Iguana. May phones, I don't know. Kasi na-remember ko kadto ha, may mga Japanese, kami kadto, Ay, ito mga student. sanyo, mga sharp. May mga Japanese kadto na Exchange students. nag-stay sa dorm. Tapos, that time, ang mga cellphone mi, si mga arog pa kani. Tapos, nagulat kami, sabi mi, ay, ano ta iba ang tanog ng cellphone ninda? Ito pala, polyphonic na ang phone ninda. Yan si Docomo. Tapos, polyphonic na si phones. Tapos, may mga color na.
colored ng, sabi ko, ang tawag na kaniyang phone daw. Ay. Cute naman. Tapos may mga ano na sinda, itong clamshell. Ano mga Clamshell. Clamshell na Clamshell, phones. oo. Diba na ito nagpoon. Tama ba ako? Yeah, I think so. Okay. Tapos, ang pinakainod ko pala na phone na colored Mhm. iniyo, 30, ano ba yan eh? Big search ko sa bago eh. Mm. Ano ba yan iniyo? Pero yan, Basta yung pinakainod, kung alam mo kung gano'ng kasalit, luwas mo na yan. Sa dito naman yan? Sobrang sadit. Pero masadit man girare dyan si 83 Pero hindi, Tempo. may camera na, di ba? Iyo. Okay, ang pinakainot ko man na colored phone was 7650. Nokia 7650. Iyo yan si nagsaslide. Si dakulaon siya. Dakulaang screen ko to, di ba? Lahat lang. Ano yan? 3200? Bigay sa upper. 3200. 3200. Okay. So sa kuya, 7650. Dito si may dakulang screen. That time, feeling ko dakula na siya. Tapos nagsaslide siya. Tapos mahalong to kadto. Nasa 20 Ayun, mahal to. something thousand. Ito man, di ko man talaga gusto yata to. Ay, oo, pero sabi ni Papa, uy, may bago na ngayon yan na cellphone. Spoiled na spoiled. Grabe si Ito ngayong may prinsesang may prinsesa. camera. Gusto mo yan, baka lang ta. Sabi ko, syempre, ako pa mahabo. Di ba nakalan niya ako kadto. So, tapos may fear pa nga ni kadto. Di nga mag-on ni Bluetooth. Tabaka, maanuhan ka, ma-sendan ka ning file. Ning virus. Ning virus, may araw Okay. ko yan. Igwa, kaya pag nagduduman ako sa mall, ino-off ko ang Bluetooth ko. O tapos, speaking of Bluetooth, nawara na si infrared. Di ba dati may infrared? Yeah. Tapos biglang, pag nagsisend ka ng file, sobrang halo yun ang aray. Nakaarog ka yan. Oo, nakaarag ka kayan. Yo. Oo, tapos nagka-Bluetooth na. Tama. Oo. Grabe, very primitive ang Very primitive talaga. ang My God. technology na gamit ni Kadto. Okay, so, alright. Tapos kung time, itong before katong mga colored phones, di ba? Di ka pa man makadawag ng mapang MP3. Mayo. Pero itong may colored phone na may MP3s na, tapos pwede mo nang Download. pwede ka mag-record ng boses mo, and then itong gagamitin mong ringtone. Yes. Diba? Yes. Ay, iyo man ang God. Di ba? Oo. And, pero, kang nagkaigwa ng colored phones, like ako nga ni si 7650 ko kadto, nare-remember ko, nakaka-access na ako kadtong may internet na. 7650C slide up yan, di ba? Iyo. Di pirang flex cable ang rinibay mo. Duwa man lang. Kaya yung pinaka-brittle Mm. sa na part kang phone na yun ang pinaka-inat na mabigay. Mm-mm. So, like what we've talked about earlier, naging akong cellphone technician. So, nag-rebay man ako yan. Sarong beses lang ako nag-rebay. Sobrang complicated talaga siya. Medyo delicate. Kaya Para man lang sa ko ito Well, nakanood na nga ni ako. Di ba, re-rebay na ng flex cable. Pero na siyang naka-open na lang. Ayo, Hindi ko siya tama. masyadong And yun din yan ang kinakulos. piga-advise me. Oo. I-open mo na lang, di ba? Huwag pararog-arogon ka yan. Oo. Talagang mararoute ito. Pero sa sobrang konti kang ano ka to. And how much was it? Si pagpaparibay mo? 1,000 pesos. 800 to 1,000. May kinukuha lang kami ng kato sa may Saud, sa Naga City Supermarket. Somewhere sa baba. Binabakal man lang yan. Kung 150 pesos pagkakatanda ko, 50 pesos man lang yan. Arugin ka mura. Arugin ka mura. 50 pesos. Pero ang babayaran mo kay Ken, si skill, katong nagkakabit. Kasi, siya, masala ka lang ng saro, raot ng flex cable na yan. Okay. Arugin ka delicate pala. Aragang ka-delicate. Ay, okay. So, may mga terminals yan, nasasuro mo siyang isulda. Tapos sobrang salit ka yan. Kaya dapat, kung cellphone technician ka, kung panahon, dapat steady ang kamot mo. Dapat na pasmado. Masakit siya. Okay. Pero, arte yun. Tapos ang memory ka to sobrang hababa. Pero ang MB. MB, yun. Oo. Kaya, Di pa ata nag 100 MB. na-remember ko parang 64 MB. Parang 32 or Arog mo na 64. kanyan. No, 32 lang. May Kasi 32 MB. tanaglaog na si 6600, may 64 MB, si 6600. Ayun, ano yan siguro sugok yan, di ba? Si 6600, iyon na to si garong pataba na siya. Oo Na, nga. as in, sobrang ko siya. Pero maging klaseng phone to Oo, si Jayan nagkaigo kadto. Si mahalo ng bakal niya kadto. Tapos pangarap ko din to kasi sabi ko, hindi na, too much na. Anyway, colored man ang phone ko, may cameraman. Pero, yeah, 64 Tapos, Ken, MB. Pag kang panahon na to, kang era na pinag-uulayan ni, kung nagtatrabaho ka na kang panahon na to, ang cellphone mo, especially pag nasa corporate ka, sigurado,
BlackBerry. BlackBerry. Yes. Kato, pag sinabing BlackBerry ang phone mo, high-end, di ba? Oo, yun yung ginagamit ng mga CEO. Oh, exactly. Diba? And Usually. maganda din talaga siya. Kasi parang business phone talaga siya, ano? The reason kung ano siya business phone, kasi ang ginibong strategy kato kang BlackBerry pala ni sa Canadian company. Ito talaga to si target ninda. Si mga businesses, kasi igosinda, if I remember correctly may sadiri sindang server mismo na kung saan duman nag-aagi si mga emails, the way they communicate. So, kumbaga, may exclusivity. Oh, dyan na nauso si BBM. BBM ba ito? Oo. BlackBerry messaging? Yes, BBM. Oo. So, exclusive to sa BlackBerry Oo. messaging. Tapos mabilis ang pag-send ng files. Kasi nga, dahil to duman. So, duman sinda nag-concentrate si BlackBerry. Duman nauso si physical na QWERTY keyboard. Oh, actually, trip ko to. Araw ka to. Gusto ko din to. Aurang baga to. Gusto ko tong BlackBerry. Kaso, parang very taiman. Naghaloy man yata siya. Siguro mga 3 years man na namayagpag ang BlackBerry, kung di ako nasasala. Pero after that kasi naglaog na ni si Apple. Si Apple. Iyon na to. Nagpuon lang yan si Apple, si iPhone, duman sa iPod. Itong music lang. Ay, oo. Igwa pa nga niya ako, yaon din. Okay pa te. Igwa ka. Oh. Tapos, after ka to, ang ginibo kang Apple is pig-merge ninda si phone and then si music. Iyon yan si iPhone. Tapos duman na talaga nagpuon magbagsak si BlackBerry. Even Nokia. Si Nokia din, they din nakasabay. Well, ang problema man kaya kay Nokia, di ba, they isin na kang Android system. Kumbaga, kang panahon na nagluwas na si iPhone, nagluwas na din si Android phone. Tapos si Samsung, nag-adapt tuloy si Samsung. So, ang Nokia kadto, may ginagamit silang sadiring operating system. So, ano nga si operating system ng Nokia before? Weibo? Bako. Weibo. Nako. Nalingon ko na. Nobo? Ano to? Ano mo to? Tanda ako to. Nalingaw lang ako. Ang problema lang Mga niyan, 2010. Di naman masabing problema. Siguro kang time na to, Nokia was just so confident na the operating system that they're using, kayang sabayan kung ano si ginigibo kang Android and kung ano si ginigibo kang iOS. Which, understandable kasi dakulaon ng company. Before, oo. They're the biggest cellphone company kang panahon ta. Sobrang. So, sobrang halangkawan ang ano nito ka to. Kaya rin minsan naisip ko na pag nasa taas ka na there's no way else to go but down. So, garo yan sinangyari sa Nokia. So, siguro, if early on pa lang, nag-adapt na sinda ning, halimbawa, sabihin tayo, okay, nagde-develop na si sa diritang operating system. Tapos, siguro, since nahiling medyo may potential man si Android, baka nag-create din ng sarapang division na concentrate man sa pag... Nagets ko na. Na-remember ko na. Ano? Symbian OS. Symbian OS. Actually, tanda mo tong Siemens na phone? Di ba, mag-cellphone technician nga niya ako. Tapos it's either nag-upload ako ng mga MP3 sa phone or nagre-reprogram ng phone. Kasi di ako masyado concentrate sa hardware kasi maluya ako sa hardware. Ang operating system na gamit kang Siemens is Symbian OS. Yes. Nasa ino tong Symbian na to? Buminagsak na din siya kasabay kang Kasabay kang Nokia? pagbagsak ng Nokia. Sad. Okay. So they siya nakasabay kay Android. Ang maging kay Android, yan si inaapod na open system ba ito? So when you say open siya, pag sinabi mo open siya, available siya na pwede mo siyang i-download sa Google. Tapos pwede ka mag-develop ng anong gusto mo sa Android. So may community yan na ini-improve ninda over time si operating system. Tapos pwede kang mag-ibong app, di ba? So kung yun man yan siguro style kang Android ka to, kung taano nakasabay sinda sa iOS. Kasi nga, imbis na sinda lang ang ma-develop, inopen ninda, dako man na programmers ang talagang matibay man, o di, kumbaga, ang nangyari,
naghagad silang tabang sa community. Ito si time na grabe maribukon si Android versus Oo. iOS, di ba? Ayun, Or tama. Apple bang, ano pang Apple ka to? iOS na, di ba? Kasi si iOS, grabe si exclusivity talaga di ba? Ayun. Tapos, kay Pun pa siyang i-jailbreak. Na-remember mo Medyo to? delikado mag-jailbreak. Ito mas madali mag-upload ng custom OS sa Android compared sa pag-jailbreak kasi closed system nga niyang iPhone eh. Pero, nare-remember ko kadto kasi, di ba kaka-introduce lang katong Apple nga ni, tapos mga touchscreen phones, tapos very hesitant ka pa, sabi mo, ay di kita kayo mabakal kasi, pag No! paano ka ngaya kayan? Very sensitive or pag naraot, di ba? May araw ka pa kayan. So sabi ko, okay. So nag-Samsung na lang ulit ako. Na-remember mo to yung Samsung ko? Na, pero ano to, mahalon din bakal ko to. Na-remember mo yan? Yung Samsung na to. Tapos, may nagirumduman lang ako. ano? Di ba, grabe kita ka mag-rebay ng phones. Kung panahon. Kata itong mga smartphones na. Ayun. Saan kita pero nagduduman? Green Hills! Sa Green Hills. Oh my God! Aram nindo. Grabe sa Green Grabe Hills. sa Green Hills. Garo ka. Ano lang, matrade ka lang. Titrade Yes. mo lang. Garo ka nasa candy store. Talagang, wow. Nakakamiss ang Green Hills, ano? Ayo, nakakamiss. Sobra. Like, minsan, Uy, tanda ba sa kinakadanta naman? Itong Chinese restaurant? Leching to. Leching 2. Yeah. Leching 2. Well, tama ba? Leching or Leching. leeching? Dahil, Leching. malay ko basta. Iyo, leching to. Oo. Ayo. Mauragan mo. Mo sarang duman. Leching 2. Pero iyo talaga, grabe ka itong mag-rebay. Pag nagsawa ka na minsan, gamit mo yung cellphone, 3 months pa lang. Ay, habak na, madumi na kita sa Green Hills. Trade na kita. Mapalugi ko lang dikit. Iyo, konti lang naman. Uy, pero alam mo, may sarong transaction ako doon na remember ko. May trinade akong phone. May Nokia phone ako. Tapos binakal ko siya. Kung anong amount, lingaw na ako. So, trinade ko, giraray siya. Di nagsawa na ako sa'yo. Alam mo, ano pa ako, kuminita pa ako. Kasi, halimbawa, Si Simon C. binakalang kaniyo dyan sa Green Hills. Dinaya ka mo kaniyo. syempre, nasanay na ako sa transactions. Diba? Sabi ko, palang kanyang ginigibo. So, maurag ka na kayan. oo, so sample. Uragon talks talaga yun. Uragon talks. Dali na. Madulo na. Halata nga, hindi. Di ko na alam si exact price ha, pero halimbawa lang yung binakal ko si phone yung 15,000 kasi katuarog lang kayo ng mga price, diba? Ay, Oo, kapanahon. minsan pag 20, 23 sobrang mahal na siya. na yung price. So, Pero brand new yan. oo, halimbawa yung binakal ko 15. Tapos, ginamit ko siya for siguro mga 6 months, Okay. araw lang kayan. Tapos, nagdoon ako sa Green Hills. Pinenta mo sabi ko, 18? mga arog kayo. Nabakal pang mga arog. Basta nagtubo pa ako mga 2 or 3,000, maugmahon ako. Sabi ko, tibay ko talaga. Hindi ka magdalagan ng politiko. Ay, day man talaga, sorry. Ay, day. Habo to sa mga arog kayan. O day kita mag-touch ng politics. Day yan. Pahapyawan man lang. Okay, sige, okay. Ako baka magdalagan kang barangay captain, sinasabi ko sa ito, dahil doon ibotoin. Oy, day, haba ko akong arog kayan. Sa Green Hills lang. Grabe. Malala ito. Tanda mo Malala. Sige, may i-reveal na ako. Ano yung reveal? Tanda mo tong phone mo ka to na slide up din, na naglaraot-raot na. Ay, yung Nokia din? Oo, yung Nokia. May Tapos slide up din ako. binenta tapos sa papangaji, kita na sana day mag-shutdown. Bako itong slide up ka pa eh. Ay, Bakong sorry. Ano to? Galaxy Note. Patal. Uy, grabe ka. Dahil, inabot mo yung kapay. Dahil anyway, tapos. Damon siya araw talaga kayan sa kuya. Tapos. Dahil joke nilang. Ano to? Galaxy Note. Kasi, Galaxy Note ito? Basta ito si phone. iyo ito. Parang nag-off siya, di ba? Pero kasi iba talagang ideya na ibenta pa to daw, nagraot-raot. Oo, so, dahil sa imo, sabi mo, ibenta ta na yan, kesa pa yan, may Kesa pa issue maglala. may bug or something. Ay. Tapos sabi mo, nabasa ko ngayon, may bug. Grabe, Ano, Hindi ka mo magtiwala sa mo tabi. may bug ngayon ini, blah, blah, blah. Tapos, maray ka ni, ibenta ta na. So, nabenta, pero, maaman, reklamo. May contact number. Hindi, ka kasi ka kang panahon na to, for some reason, siguro siya nagraot-raot. Tapos usually ang ginigibo ka say for example, nagraot-raot, kinakahoy naman lang ninda yan. So, sa ibang parts, tatanggalon ninda, and then, pag may sarong technician, nakaipuan na yung sarong ng parts, garo sa kotse. Kinakahuyan na lang, tapos binibenta na lang. Or laptop, kinakahoy. Mas nakikita pa sinda.
Okay. Amazing. Amazing, no? Tapos, moving forward, okay na mga phones na yan. Oo. Magayon na siya. Nakakapag-internet ka na. Grabe. Tapos, from texting to messaging na. And then, may video call na. Mhm. 'Di ba? And then, up to the point na pwede ka nang kumita ng kwarta. Pwede ka na magtrabaho gamit lang ang smartphone mo. May ano nga niyo, di ba? Na-remember ko may sarong picture akong nahiling sa social media na dati parang may tao nasa nasa tahaw. Okay. Tapos nakulon ka mahiling may calculator, may Ay. ano mo yan, gabos ito, Ay. separate mo pang ginagamit tapos mo Before. yan nasa sarong device na lang. Nakakanda na ako katong garo commercial or ad kang basta Japanese sinda, tapos nasa vacation sinda, tapos gamit ninda ano ba tong camera bagang itong dakula pa Mhm. na may Video cam may na. oo Oo. na pag inarog mo kayan tapos kan ano ka Oo. tapos kan nasa Europe ata itong Japanese family na to, tapos mga ano duman, di may mga Europeans, mga Caucasians, tapos biglang nag-ring. Ang ginibo ko tong Japanese, sarado niya camcorder ang apod ba akad to, di ba? Said, hello? Nag-arog siya kaya. Tapos nagtataka si mga European, si mga native duman sa country na to na, ano ginigibo nito? Ano gamit ka ni si camcorder, pero ginagamit niyang garo phone. So kumbaga, ito sinasabi ka tong commercial na to, na siguro nakapag-develop na sinda ng technology na yun na, ang mga smartphones na may camera na. Pero ano yan, old commercial na yun. It's an old commercial. It was an old commercial. Hali na tumaray. Mm. Kaya nga, I barely remember it, pero nagtatakto sa isip ko. Mm. So, well, syempre, nahiling taman kung paano nag-progress si technology, di ba? Nasabi ko nga siguro if there's one word na makaka-describe, sobrang amazing ang technology. Yes, that's true. Pero coming from, a millennial like me, minsan mapapaisip ka, nakakamiss din basic na, it is a very basic lang na cellphone. Na pag nag-text ka, mo aram ko ng itsura kang ka-text mo. Iyo! Tapos kaya sa messenger, magpadala ka lang ng picture mo, ano pa yan? May filter. Paano yan? Oh, catfish ka na. Catfish ka na But the thing is, talaga, totally, di mo aram Totally, di mo itsura. talaga aram. Tapos ma-eyeball ka mo, di ba? Eyeball, O EB. nakikiibi ka. Ah. Oo, nakikiibi din ako. Tapos minsan pag nahiling mo, tapos di masyado bagang bet ha. Pag day mo Pag trip, day mo trip, ang ginigibo ko, di ako nagpapahiling. So, uy, grabe mo ako tulog gali mas mo. mataram na, di ako tinugutan. Ako tulog gali mo. Pero ang iba kaya nagbibisita sa dorm. Okay. Kadto. So, mama na akong choice. Pag nagbisita, syempre, mahampang ka baga. Pero after kayan, dahil mo na ite-text. Ang ginigibo ka to. Gali. Well, at least ako, di ako naghambog na di ako tinugutan. Mm. Minit ko man girare siya. Nagdara ko lang siya sa Harayo. Doon sa Harayo na may mga kabistado sa muya. Pero di ba, I was nice enough, unlike you. Talagang, Daiman sa bako akong nice. Grabe ka. Kasi apot mo dyan? Ano lang ako. Dahil lang talaga ako tinugutan. Pugod ko ka doon. Di po na ibot ang barangay captain ha. Naghahambog. Daiman, grabe ka man. Okay, pero ako talaga, ito sa kinigibo. Kasi kaya siya bako siyang duman sa lugar, may kang time na to nag-ibig kami. Hali pa siya sa Harayo. Di ka nag-drop kong sa iyong lugar ha. So sabi ko, nag-effort man magduman, sasabihin ko di ako tinugutan. So, kumbaga, nag-date man kami. Kasi syempre, nag-effort man baga si tao. Nakipag-date. Nagsiselos ako. So anyway, yun na nga yan. So yun si history, si progression, kang mga ginagamit ng phones. Ano ba ito pinag-ulayan tani? Yung mga aki mo, hanggang niya naka-tablet naka-tablet, kasi masakiton, pokniton sa smartphones and sa tablet. Pero partly, I believe, kasalanan din yan
Kasalanan tatakot ano arog sinda kaya. Kasi in-expose na sila at a expose sinda. very young age. Exactly. Kasi gusto tang magpahingalo. Sige, Oo. tablet ka na muna. Ayan ang sinasabing modern day pacifier. Ayun. Oo, Sad diba? to say, nagibota sa mga akita. So, ang based naman sa topic kumbaga, siguro ang conclusion ko duman na change, di ba? Change is inevitable. Mhm. So, regardless of what you do in life, habang buhay ka, perming may maabot na na bagong technology, bagong way of bagong lifestyle. Tapos dapat kataw ka magsabay. Kung di ka kataw magsabay, araw kang mangyari, magiging Nokia ka, mabagsak ka. Lalo na ngunyan, di ba? With the emergence of AI, Yeah. di ba? So, kung ano si skills mo ngunyan, dapat mag-upskill ka. Mhm. Di ba? Otherwise, mawawalat ka. Worst, mawawalan kang opportunity. Oo. AI is scary. Yeah, it is. Sobra. Sipon mo, you can actually create a commercial or an advertisement, video advertisement, using AI. Even a website. Dahil mo na kay po ng mga artista. Yung nga ni. Di ba? Oo. Mahal-mahal pang pagbayad sa mga ang talent fee kaya. Oo, di ba? separate pa yan. And then, yun nga, website, even website, pwede nang gibon kang AI. But Exactly. anyway. So anyway, yun lang yan. So dapat, know how to utilize si mga bagong technology. And yun na yan, pag-abot man sa personal use, try to limit. Mhm. Try to limit it. Okay, aram ko patapos na ni, pero one important point, Okay. siguro, dahil sa pagbago kang technology, pag-advance ng technology, nabawasan na ng mga jejemon. Oh my gosh, si Jejemon. Kasi po, guilty man talaga ang mga millennials. Sa po talaga nagpuon yung pagiging jejemon. Ano kasi mga Jejemon na sa text? Ayo pose. Ayo pose! Musta. Ayo pose. Musta. Musta. Pero never ako nag-arrogant. Never din ako. Ako kaya, Ay, never ka talaga. kasi ang Sure ka dyan? medyo, apo doon, si term lugod, nalingaw-lugod ako si term, inaalala ko ka to, hinaadit ko ka to, baka pag natuod ako sa araw ko tong klaseng pag-text, baka malingawan ko ano si tamang spelling. Which was at some point, Oo. talagang naging problema siya. Yun. Naging problema siya. Na-remember ko, nadalhin ko to sa news na sobra daw na maluya na sa spelling ang mga kabataan that time. Dahil, yun na nga nagiging jejemon na sa text. Kasi sobrang pinapahalipot na ninda. Ang day ninda aram, pinapahalipot because nagtitipid ng pinagkakasya characters. sa 160 characters. So anyway, pero at least ngunyan, nabawasan na si Jejemon kasi kinukumpleto tanang ngunyan. Kasi manang limit. Tsaka habo mong matagang Jejemon. Tama? Exactly. Okay. So So, anyway. pag sinabing Jejemon, yan si mga beduy na Oo, tao kang panahon. panahon. So Diba? So anyway, hanggang dyan na lang ang podcast tangon yan. Ma-joke ako. Si dati kong joke, it failed miserably. No, hilingon tangon yan. Sige. Anyway, welcome to our segment. Okay. Ang Oragon. O Bako. Bako. So, ang segment ng Oragon na Bako, ma-tell kami ng joke, masabi kami ng joke, tapos i-judge me kung mapangirit siya, kung Hindi Oragon magpabaya. siya, o Bako. Sige. Okay, so anyway, Bring hindi it ako on. masyadong naka-prepare, pero nila. Igwada ang sarong lalaki. Okay. Nagduman siya sa restaurant, tapos nagkakan siya. Pagkatapos niya magkakan, usually baga, matutpik ka. Okay. Dali siyang tinga. Naputol. Sabi niya, waiter! Paliyaon man yung toothpick nindo, naputol tulos. Sabi akong waiter, Sir, so dinakol-dakol na gamit yan, ika lang nakaputol kang toothpick niyan. Yun na. Sa dinakol-dakol na gamit kang toothpick na yan, ika lang ang nakaputol. Nag-register pa siya. Love it! Oragon o Bako? Oragon! Kadiri, Kadiri. Okay, I love goods. it. Yes, Okay, yes, yes. goods. Perfect.
Durkee. Kung Oragon, paki-leave na lang dyan sa ComSec. Oh my Kung bako, kung they bako siya mapangalit sa Indo, di, sabi yun, do bako. So, Ah. anyway, shout out pala sa mga nagko-comment sa tuyang videos. Oo. So, pang last time, si Jasper, Jimmy Orange, pasensya na pa di, nalingaw ako sa air name mo. So, Jimmy Orange, he's one of my co-DJs back sa OKFM. And shout out din kay Razel Grace. Razel Grace. Yes, Kabatch thank you so ko. much for sharing our video. Ano din siya eh, ang tawag doon, DJ din Radio siya. DJ din Radio siya. DJ. And then si Arnold. Oh, yeah, thank you so. Yes. Hi there, Natok. Hi, Arnold. Thank you for sharing our video. Tapos si Seda Colsinda. Colsinda. Salamat po. Salamat. Oo. Thank you so much. Ito pakitang ano. My friend from Daet, Tin, thank you. Okay. Hindi ko siya Basta. Dakol Ikaw pa, sila. Dakol. Si, anyway, ilista mo ba yata? Ilista Pasalamatan ko. tasindang. Thank you so much, guys. Tapos si Raymond, aka Adam Apple of OKFM. Tapos apart from OKFM, naging DJ din siya sa Metro Manila. Okay. Ayun. That's actually a big accomplishment para sa sarong local radio DJ sa province na makatungtong and then maging radio DJ sa Metro Manila. It's cool. Ayan. Okay. So, Adam Apple, Raymond, from Nabwa. From Nabwa. From Nabwa. Okay. Shout out sa Fellow na taga Rinconada. Yes, exactly. Okay. Taga rin ko na naman. So anyway, hanggang digdi na lang ang samuyang Ganun pa lang. podcast. Oh, this is episode what? 5? Episode 5. I forgot to mention that earlier. So this is our 5th episode sa Oragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano style. Thank you so much. See you sa susunod na episode. See you. Thank you. Bye. Bye.